Good morning, Nacho boy! Dito kami sa kwarto ni Inday. O, dinala ko si Poknat. Wawa naman dun. Oh, takot ki Natsu! Kuya, takot sa'yo. Takot sa'yo, kuya. Good morning, guwapo! Good morning! Bakit may ano ka? May mittens ka na naman? Nakamot yung noon eh. Are you bebe? Are you bebe? Ha? Are you bebe pa? Ha? Good morning! Bangon na. Morning! Halika na. Stretch na! 1, 2, 3. Oh! Good morning! Lucas to the world! Ay, gwapo talaga. Ay! Oh, nangyari sa buhok mo? Ha? Nangyari? Good morning! Nakamitin sulit. Ano ka, sanggol? Ano ka, sanggol? Ha? Bakit, kuya? Takot tuloy sa'yo si ano? Hoy, Bardagol. Choknat, Ano? Choknat, choknat. Kumusta ka, gwapo? Uy, ang kilay naman na yun. Uy! Oh! Grabing kilay na yan. Oh! busog. Nag-practice ka kagabi. Ang galing mo. Ikaw na nag-try pa, ano? Lumabas pa kami kagabi. Oo nga eh. Naisip eh. Bumili kami pagkain. Tapos nag-ano kayo? Nakakuha na kayong student's permit niya. Ay! Naglungad yun. Ay! Busog. Busog. Nanginginig si Poknat. Bakit? Ito nga na kay Kuya Natsu. Dali na. Ayaw. Ayaw, kuya. Dali, Kuya Natsu. Laro na, dali na. Dali na, dali. Choknat. Yeah. Bibi, Dali. Yan. Eh? Lululu. Wala, takot talaga. Ayaw. Oo. Choknat. Dinala ko nga to sa Pasig kagabi. Kasi natin namin si Groot tsaka si kuya mo. Aba, ang tahimik sa loob ng sasakyan. Ang tahimik ni Poknat. Ano? Ha? Ang gwapo naman talaga. Yung ate mo tulog pa rin. Puyat na naman ate mo. Na? Good morning, guys. Mag-edit lang ako ng vlog. Kasi ilang araw na naman yung yung vlog na hindi ako nakapag-upload. Ayun. Dito si Poknat, sinama ko. Poknat! Ayan, kumakain na siya. Ayaw niya kumain sa labas. Sa labas ko sana nilagay yung food niya. Kasi ayaw niya kainin. na ata. Na-stress doon sa mga lalaking aso sa mga tuta ni Maggie. So, ayun guys. Breakfast pa lang din ako. Milo! Every day. Para may energy tayo. Energy. Uy! May ano ako Kasi kahapon sabi ko, nag-crave ako. Nung nasa biyahe kami. Sabi ko kay Joy. Masarap yung pandesal na may liver spread. So, bumili ako ngayon ng pandesal na may liver spread. Dapat may keso pa kaso tinamad na akong lagyan ng keso. So, curry balls na to. Ayan. Bumili ako ng 20 pesos. O, diba? Nilagyan ko na siya ng liver spread. Kaon tayo. Wow naman guys. Tingnan mo. Tapos kumain eh. Hindi niya ako tinitigilan talaga. Umiyak siya. Ano siya? Nagising. Kala niya may bangaso. Yung pala nagpapakarga. Oh. Tingnan mo yan oh. May so arte Poknat. Ha? May so arte. Kaya nagpapakarga. Mag-i-edit ako eh. Sige oh. Wow naman. Wow naman yan. Jesus. Wala. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Tulog na habang nag-i-edit ako. Hey guys, papaship kami sa Davao. Dito sa may sa Upcargo lang. Kasi ang tagal doon sa pinashipan namin before. Umabot ng 10 to 15 days ata. So ayun, dapat nga nung Monday ko pa doon napaship eh. Ayan. Kaso, punta kami na Vice diba? Lady driver ko. Bengis! Na-drive na niya si Tonton. Ayan.
Si Mika marunong na din ba? Ate, marunong. Ayun, ito, tsaka si Ate Dayan. Si Ate Dayan na nagka-drive sa amin tayo. Ngayon? Oo, walang pure gold. Mainam niya, lahat sila marunong para sitting pretty na lang. Tumakasan eh. Sa pagdadrive eh. Ayun, see you later guys. Abulin lang namin yung ano. Yung cut off pa kami, cut off po. Pupunta na kami store guys. Yan, tin-traffic na kami dito sa ano. Ay, mali. Sa Tudyo. Sa may tulay pa lang oh. Balik kami dun sa ano eh, sa EP Cargo. Bawal kasi wala akong dalang certificate or any documents. Ayun. Tapos buti na lang may taga ano, mayroon taga ano ba yun? Flash cargo na ano, bumili ng Yossi doon sa malapit sa ano, sa EP Cargo. Sabi niya, bakit mama no yun? Kasi lumabas ako para sabi ko, ay nako, napaganon ako. Sabi ko, ano eh, bawal dito yung deodorant, yung RMK. Tapos sabi niya, sa amin man pwede yung ganyan. Tapos dinala ko doon. And then, in-inspection pa rin nila doon sa ano, sa flash, ano nga, flash cargo. Tinignan nila, pati mga ingredients. Tapos hinahanapan din ako ng ano, ng certificate. Kaso wala na, naiwan nga sa ano, sa bahay. Ayun, sabi ko, nag-iwan na lang ako ng ano, tawag dito, na contact number din. Tapos, binuksan talaga nila, inamoy-amoy nila, ganon-ganon. Tapos okay naman, pumasa sa kanila. Kaya ayun, thank you Lord. Nakalabas. Napaship ko na yung ano, yung 275 pieces na ano, na deodorant alone. Yung 275 pieces. Punta ng ano, ng Davao City. So, yung kaloka guys, it's ano na, 4 o'clock na wala pa akong kain. Alam nyo yung inalmusal ko kanina, yung 5 pirasong tinapay lang ata yun, tsaka Milo, yun lang. Kumukurupok na yung ano, yung chat ko. Namamayat na ako. Charot. Si Joma, tinan mo. Wala lang, chin-chin lang siya. Nag-drive siya. And then yun, gusto ko yung ano, yung Japanese soap na yun. Meron akong ano pa guys, bago ito. Kasi kagabi, sobrang stress ako kay ano, kay Frog, nag-away kami. You know. Hindi naman away na ano, malaki. Kapag nagkasagutan lang kami. So, ayun. And then nakalimutan ko maghilamos na gawa ng sobrang pagod ko na nga sa biyahe namin, diba? So, ayun, tinupuan ako kaninang morning. Ayan. Pero yun lang pinaka-fresh ngayon. Oh. Tignan nyo yung ano, ganda. Wala na masyado yung mga ano ko, mga pimple marks. Ang ganda talaga. Tapos, mukhang oily ako ah. Shiny kasi siya, pero not oily at all. Promise. Diba Jo, mukhang ano, mukhang oily lang na ano. Yun, pero hindi, ginaganon ko nga oh. Wala siyang ano, wala siyang sebo. Oh my gosh! Nakakita na rin ako sa wakas ng ano guys, ng product para sa ano, sa oily skin. Yung excited pa akong inaabangan kung maging ano, yung resulta is para sa pores. Ayun, kasi pang ano daw siya, pang tighten, which is mafe-feel nyo agad sa first wash nyo pa lang. So, ayun, itataya ko din talaga guys yung ano, yung tawag dito, yung pangalan ko dito sa ano to, sa soap na to, sobrang bongga. Worth it talaga yung 800 per bar nyo. Kaloka. Ngayon lang ako na-amaze sa isang sabon na ano, first wash pa lang na, diba? Basta guys, promise, money back guarantee ko kayo guys. Dodoblehin or kahit i-times 10 ko yung ano, yung 800 pesos nyo kapag hindi nyo nagustuhan yung sabon na to. So, ayun. Habang may stock pa guys, bili na kayo kasi nako, kahit ako eh, mag-hoard talaga ako. Meron magtatabi ako para sa akin lang. So, yun, available siya sa ano, sa RMK shop nga. And then, yun, money back guarantee. Tapos, ita-times 10 ko pa yung 800 nyo kapag ka ano nyo, na patunayan nyo na hindi siya effective. Hi! Kadyo! Kadyo! Busy. Ito yung guys, oh. Pakita mo nga, Chen. The best soap talaga. Gagawin ko 10 times yung pera nyo, ha, pag hindi yan effective sa inyo. Hindi. Di ba bumili ako niyan? Oh. Nya, bumili ka? Hoy, bawal lang pre yan, ha. Pigilin nyo masarili nyo pag kumuha ka niyan, ha. Hindi, niwala ka naman agad. Paani ka. Paani walain. Kain muna ako. Bumili akong ano. Ano ba yun? Takoyaki. Titingnan nyo yung pagkain, no? Oy, ikaw, gusto mo talaga lagi sa pagkain, ha? Oy!
Takoyaki mi. Di masarap. Gutom lang ako kaya inano, pinapatos ko. Rice in a box. Kain tayo. Ano yung ulam mo? May asan yung ulam mo? Hello, Chichingay! Hello, ganda talaga yan, Nay! Hello? Ay, ang cute naman ang leggings! Ang cute naman ang leggings! Leggings! Ayan na binili ko sa kanya, oh. Ang cute naman yan! Ay! Ang cute naman ang baby girl ni Tamoy! Ay, ang cute! May sigarilyas dito si Mama, oh. Ayun. Kain muna ako. Pagka nag-Miss Universe. With Universe, Chay? Eh, ang sadit-sadit niyan eh. Ha? Itong sobrang araw na this. Hindi na nagamit pa ito. Nakapogos niya sa akin, no? Wala Mix sakop na sakop yung camera, Mick. Ilong pa lang yun, Mick. Alalalala. Ching! Ching! Basta ching-ching. Ching! Uy! Chinger! Chinger! Oh, kilay ko wala na. Burado na. Burado na kilay ko. Aray ko, tingnan mo kung saan nakatapa ko. Salpay ka! Ching! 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 Hi, baby girl ko! Hello, baby! Hi! Hello! Oh, nagalit, oh. Oh. Ching girl! Uy, pinolo! Uy, pinolo! Gigil siya. Gagalit siya, oh. Maldito talaga to eh. Tigilan mo daw kasi siya. No? Kayo, lagot kayo. Maldita yung batang yun. Galit siya, oh. Galit siya, oh. Oh, Ching! Ano? Ching! Oh, ano? Sita, oh. Ching! Sita, ma'am. Girl! Hi! Hi, baby girl! Ano? Ano?
Ang bakaw! Ba? Ano? Ay, nako! Paano ka talaga? Magpaling kita eh! Ay! Bababa na yan. Bakit? Kumaingay! Tulong-tulungan! Ah, I love! Ay, baby ka! May kuha sa kita! Pangit. Oo, yang-iya ako sa'yo ah. Nakakita din niya po. Dala mo yung ano? Yeah. Tingnan nyo si Ching Ching, oh. Akala nyo marunong na maglaro ito. Ito magnanay na to, eh. Oh no! Tuwag-tuwa ang Ching Ching na yan, ay! Tuwag-tuwa, oh. Oh. Ano yan? Kailangan ano mo, straight. May pattern. Ay, pattern. Ah! Tuwag-tuwa ang Ching Ching na yan, ay! Alo, alo. Ay! Nagulat ako, sabi ko, parang si Ching Ching yun. Si Ching Ching nga. Ching Ching! Ching Ching! Ana. Ay! Pauwi na kami guys, naantay na lang si Mika kasi may pahabol pa siyang bali. Lalayan niya lang. Na-ready mo namin? Tapos shoutout pala muna kay Frances or kay Lourdes. Frances siya. Frances yung name mo sa Viber, pero yung order form niya is kay, tama, Frances Lourdes Dado. Ayun, hi! Thank you sa pagbili. Yung iba guys na nagpapa-shoutout ha, pasensya na kasi pagka gusto ko nang i-shoutout, natatabunan na, tambak talaga yung ko yung messages ko sa Viber, sa Messenger. Sa Messenger nga, dami pang mga yung i-approve ko pa, hindi ko mabuksan-buksan. Tapos, lalo na sa vlog. Ayun guys. Kaya pasensya na kayo, pero lahat yan nababasa ko naman mga comments nyo. Thank you so much! Tapos, may na-upload, may na ako doon, na-edit na ako ng 2. Then, yung isa na lang kahapon. Tapos, sabay-sabay ko siyang, titingnan ako ni Kuya. Napastop si Kuya kasi kausap ko yung camera. Ayun. Sabay-sabay ko siyang i-upload mamaya. So, by tomorrow, uploaded na lahat yun. So, yun lang. Shall we? Okay na kayo? Let's go. Etong iwan ko na to dito. Charger. Yan. Tapos si Inday may iwan dito kasi may pang inantay na buyer. Bye, Day. Bye. Bye. Sino magdadrive? Si Goldie? Ako. Ay, Miss Neri! Halika dito. Siya yung organizer. Maglalagay kami ng tawag. Naparahan pa yung Daw tulog sa atin mo sa kwarto. Ayan? Oo. Uy, yung gitero. Pagod doon ako natutulog. Sabi ko sa'yo, yung aircon, pag pinatay mo ganun din, i-fan mo muna. Dinidiretso mo Mamadali na to. Ba't? Doon ka pala natutulog? Oo. Ito kami mawa, dinner muna. Nano na naman ako ng mga to. Dapat di ako sumasabay umuwi May na-demonyo na naman ang 2. Bad trip Di ako sa susunod, na lang ako, mag-jeep na lang ako. Kada sakay ko, napapadinner Joke lang yun guys. Ayun. Si Ate
Ate Dayan mo, tinext mo na? Susunod daw? Kayo saan yung gusto? Dito, tingnan mo nga muna yung menu sa ano. Korean barbecue. Ching-ching-gal! Ching-ching-gal! Ay, ching-ching-gal! Ching-ching-gal! Ay, malasiya mo. Malasiya mo. Hello. Korea. Korea. Ano to yung parang ano? May grilled sa harapan? Hindi. Ang ginigirl na po namin, ma'am, yung meat sa harap. As yung sa harapan mismo. Hey girl, look my chair. I'm baby girl. Hey, where are you? Hey, where are you? Huh? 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 Is that lutong bahay? Yes, no. 3 to 4 person. O yan pala eh. Biglang nalit siya Cebu. Ang gusto mo, beef meat. Makain ka ng Cebu. Ano? Ito yun. And when the time... Ano best seller nyo dito? Eh, ma'am. Lechon Cebu, tsaka Butgansi. Fried chicken. Fried chicken. Ito ma'am dito, pista sa isang buong crispy pata na ano. Tapos may kasama na rin sinampalo ang inihaw na manok, tsaka seafood gising, tsaka okra. Gising. 3 to 4 person na siya. Pwede. How much? Ayan lang ma'am, mura lang. Ilang person siya? 3 to 4? person. Pwede na. Gusto nyo mag-add pa kayo na ito? Grabe ka, kuya. Diet ako, ano ka ba? Ay, diet ka pa. Halata ba? Ikaw mag-diet ka pa yan. Dito na lang? Tara, para malapit lang sa parking. Dinner guys. Ayan na. Yung salos. Ano ba yun? Fiesta sana yun. Let's eat. Fiesta. Pray na. Let's pray. Pray si Ching Ching. Okay? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Yay! Father, Son, Holy Spirit. Amen. Yay! Pray na tayo. Let's eat, guys. Oops! Oops! Careful, baby. Yung ano naman, Nick, naman ako naman. Ayun tayo na ako. Yummers. Oops. Yok, sa'yo yan ah. Dinutbuk. Sarap ng ano guys, sinampalukan. No? Nag-order ako ulit. The best, promise. Pata, the best. Lambot ng pata, no? Eeeeee! Jarap! Dinampot ng Ching-Ching yung kanin ko eh. Ginanon yun. Sabay subo. Sabay subo at sabay kanin pa. Oh. Mumukha niya. Wow! Wow! Makain na yan eh. Sarap naman! Takaw to. Mana sa'yo? Kaya mo gumana. Sarap man yan ay. Ang sarap-sarap man yan. Ano yung kinakain mo, baba? Sitaw. Uy! Ano yung kinakain mo, yaba ako? Busy-busy siya talaga. Don't disturb me, tita. Hawak-hawak siyang sitaw. Hop. Sarap. Sarap. Sarap nung ano talaga, sinampalukang manok. Tamo. Ito, papailing na sa sarap, oh. Pinapagaya nga sa akin, gayahin ko daw. Andito na ang Lucas! Ah? Andito na ang Lucas! Uy, kakain din daw siya. O, tingnan mo, oh. Sabi sa'yo, eh. Ayan po. O, diba? Sitaw. Tahimik siya, oh. Tahimik siya, oh. Kanina nga talong yan. Tikman mo dali, masarap yung sabaw, magugustuhan mo for sure. Asim. Yeah. Ay, wala ko wala. Yummers! CR man ako guys, ha? Excuse me. Ewan te. Ito ka lang. Kung samahan niya ito, boy. Si ate. CR eh.
Joke lang. Tayo ni ate. Kung kailangan dyan ka naman eh. Ayaw. Oh, boom! Sabi niya, hindi ako kakamot-kamot na ulit. Sabi niya, hindi masarap. Ang sakit na siya. Nilibre niya kami nung bago. Kunwari na. Hindi daw masarap, sabi niya. Pero nakailang tayo. Masarap yung ditong kawali. Lalo, Ulan din dyan. Ito siya masarap din, yung ano. Sarap na ito. Tapos yun, masarap niya yung tao. tahong. Sarap, sari-saring ano. Ayun, ako naman na bagong order namin yan. Naglalaro na naman si Ching Ching eh. Kasi naman super cute eh. Super cute eh. Ay! Ah! Ulo! Ah! Ah! Ano? Ulo! Ano? Ano yan? Dondo kasi yan eh. Oh. Ah! Ulo! Parang doon lang galit si Ching Ching. Ano? Dito? Oh. Wala. Ha? Palipara. Ha? Grabe yung ano, noon mo kala mo siya. Sabi mo, bakit Ano? back to 11. Ano yun? Yung mga daanan. Sila tigay na sa Nagingay naman nila Ching Ching eh. Ingay. Bakwa nila. gas. Ay, yabang mo. Ay, sorry madam. Yabang mo. Ay, seryoso na si Madam Principal. Oo. Bungo-bungo. May painfulling ka. Basher ka. Akala ko airport road. Yung Kanya kaloka. airport room. Oh, busin mo na yan, Day. Tawa ka lang tawa, busog ka nakakatawa. Philippine Airlines. Sente ako tao. Aray, gusto ka tulad pa nakakatawa. Oh. Kaloka. Mark. Yes. Ay, busog na yan. Oh. Ay! Ay! Umulit pa. Order lang. Order lang ah. Excuse me. Kaya tawag ako na siya. Bigla akong papara ng taxi dyan. See you sa bahay. Hugas muna kami dito. Girl. Meeting girl. Kasi kayo, in-invite niyo pa kami. Ito kasi ang daming nakain, no? Wait, nakarating lang namin. Aray ko. Wala lang, saya lang. No? Ang saya-saya. Hindi eh, may kumakain din eh. Meeting girl. Nabusog ka naman, Mark? Ha? Busog ka ating dyan kay... Paano, tinitingnan-tingnan mo yung ano eh, isang waiter eh. Kinuha yung number eh. Thanks ka naman. Meron na. Ay, sus! Waiting lang guys sa Grab nila Inday. Pauwi na rin kami. Tulog na si Ching Ching eh. Ayun. Shoutout muna pala kay Lisa Junicio. Hi Lisa! Shoutout Lisa! Hi po! Hi. Hi! Hi, Ma'am Lisa. Hello! Hello! Ayun, nag-comment siya sana sa Instagram account. Ayun, love ka din namin! Love you guys! Kayong lahat na nanonood ng vlogs. Alam nyo yan. Virtual. Kahit hindi pa namin kayo nakikita, pero yeah. We love Si you! Mami kahapon na Shout out. no? Tsaka yung pumunta kami natin. Oh, shoutout niya. Pinagdi ni ate. Si ano? Ella pa, si Ma'am Ella. Si Who ano? else? Tapos si Mami. Sino mami? Si ano? Pabalik na siya ng saan ba yung Canada? Switzerland. Papasyal daw kami sa anil kasama. Saan ka sasakay sa ano? Sa pakpak ng ano? O, ayan na, sinusundo na kayo. Ano na yan, inaantok na sa kabusugan eh.
Buksan yung ano. Let's go! Kasi, Hi guys, nakauwi na kami. Nandun lang si Chris bumili lang ng tapsilog, chiksilog kasi nagutom daw yung bata, 'di ba? Hindi na kasi ako nag-take out ng para sa kanya, gawa ng nung kumakain kami sa MOA. Ka-chat ko si Jackie, tinatanong ko kung kumain ng si Chris eh. Ano ba 'yan? May langaw na, nakakainis. Kumakain na daw noong time na yun, na kumakain din kami. So, hindi na ako nag-take out. Tapos, nag-edit pa kasi ako ng isang vlog sa kwarto namin sa taas. Tapos, pag lipat namin dito, nagugutom daw siya. So, pinabili ko na lang ng chiksilog. Yun, and then, tomorrow, ko na i-upload yung mga vlogs. Bali, 4 yun guys. Na-edit ko na yung 3 sa kwarto. Tapos, yung isa, yung ngayon, itong vlog na lang na to. Papahinga lang ako bago maghilamos na naman. Nainis akong dami ng langaw. Kasi itong namin, itong katabi namin kwarto. Alam niyo yun, yung, lalo na sa isda, diba? Kapag ka nagluluto sila ng isda, tapos yung kinainan nila, syempre maamoy yun yung mga isda mga tinik ng isda. Alam mo, nakabuyang-yang lang dyan sa lababo, as in nakakasuka. Kaya, nung isang araw, nagluto na naman sila ng paksiw na isda. Tapos, sabi ni Chris, ano ba yan, mami? Ang baho-baho naman dito. Kaya, ayun, tinakpan ko nga yung mga nila, yung mga pinagkainan nila. Kasi talagang nakabuyang-yang. Di ko alam kung bakit ganun. Sanay sila na, yung hindi man lang itapon yung mga tinik sa basurahan, tapos babaran yung mga kinainan, diba? Lalo na kapag talaga isda, sobrang lansa, guys. Kumakapit yan sa plato, sa lababo. Kaya, mahilig ako sa isda, pero ayoko ng amoy ng isda. Kaya hindi ako naglilinis ng isda din, or kapag kumakain ako yan, diretso toothbrush agad, and then lalo na sa kamay, diba? Talagang kapit na kapit yan. So, ayun, sila talaga, hindi ko alam, gusto ko nga pagsabihan kasi mga bata pa, nasa pa lang 20 ata, pero baka sabihin naman masyado akong pakialamera. Kaso diba, parang maging maging tawag dito, isipin naman nila na may sila, may kasamang ibang ibang nangungupahan din dito. Ayun, kasi ako talagang pag nagmapa ko is hindi lang dito sa kwarto namin, buo yan hanggang doon sa may gate, minamap ko yan, tapos walis hanggang doon. So diba, ang akin lang is yung mga hugasan doon ako na kailangan pa nilang ipagpabukas minsan. Pwede naman gawin ngayon kasi wala naman silang ginagawa. Ay, ewan ko guys. So, ayun. Naganon ako ng hinaing ko. Kaya ayan, may mga tuloy, may mga langaw tuloy. Kadiri pa naman. So, ayun lang guys. Edit ko na to. Pabalik na yun si Chris eh. Ayun, nagka-fresh pimple ako. Kasi kahapon daw ako nakapag hilamos, gawa ng gabing-gabi na kami dumating, 11:30 na ata, at inatid pa namin si Groot tsaka si Froggy sa Pasig, and then medyo pa kami nagkasagutan pa ni Froggy, so na-stress na naman ang lola nyo. So yun, and then tomorrow kukunin ko yung magre-restock ako ng yung Japanese soap kasi naubos na guys yung yung stock ko. So, tomorrow, pipick upin ko yung ay, magbabayad pa pala ako. Magpa-transfer ako ng bayad. So, good night guys. We'll see you all tomorrow. Maghilamos na rin ako. Na-exit na ako maghilamos. Good night!